So our discussion for today is all about actually the straight line. Ang subject natin again is calculus with geometry, pero ang pag-uusapan naman natin ngayon is the straight line kasi tapos na tayo ng preliminary concept regarding about the distance between 2 points, the midpoint formula, and the slope formula. So natapos na tayo doon. So now we'll be dealing with the straight line. So chapter 2 is all about the straight line under ng analytic geometry. So ano yung mga objective natin for the whole session na kailangan nating ma-meet? At the end of the chapter, the students would be able to, ito yung mga sunod-sunod na objective na kailangan ma-encounter natin at masatisfy kayo. Find the slope and the y-intercept and write an equation of the line. Kailangan matuto tayong maghanap ng value ng slope, hanapin ang value ng y-intercept, at the same time, matuto tayong magsulat ng equation at mag-compute ng mga equation ng iba't ibang klase ng line. Pangalawa, kung given ang slope at isang point ng line, ano ang equation ng line? Kailangan matutunan din natin yan. Kung paano ba ang pag-evaluate ng equation of the line given the slope and a point on the line. Our third objective, paano naman kapag given yung 2 points, paano natin hahanapin ang equation ng line? You don't have to worry. You don't have to worry with this. I'll be giving you techniques by formula, yung mano-mano solution. And then of course, I will share also some tips about calculator techniques. Part 1, find the slope of a line that is parallel or perpendicular to an existing line. So, paano ba yung paghahanap ng slope na kapag ang isang line is parallel sa ibang line? Or ano naman ang slope ng isang line na perpendicular sa existing line? So, yan ay dapat nating matutunan within the whole period. And another one, given a point and a line perpendicular to or parallel to the unknown line, we have to determine the equation of the unknown line. Kailangan matuto din tayo mag-evaluate ng equation kapag yung mga lines are parallel or perpendicular to each other. And then, tandaan niyo kapag yung dalawang line parallel, ang slope lamang nila is equal. Kapag perpendicular ang dalawang line, ang mga slopes nila are negative reciprocals. Bagay na itinuro ko sa inyo last time. Halimbawa, ang slope ng line 1, 1/4. Dapat ang slope ng line 2, 1/4 din. Equal kasi sila. Kapag perpendicular ang dalawang line, halimbawa, ang slope ng line 1, 1/4. Dapat ang slope ng line 2, -4. Kasi nga, negative reciprocal ang dalawa. Let me give another example of perpendicular lines in terms of slope. Halimbawa, ang slope ng line 1, 3/2. Ang slope ng line 2 dapat negative 2/3. Okay? Yun ang tinatawag nating negative reciprocal. Okay, ganito negative reciprocal para mas madali, no? Ang negative reciprocal ng 1/2, -2. Ang negative reciprocal ng 2, -1/2. Ang negative reciprocal ng 1/2, -2. Okay? Ang negative reciprocal ng 5/2, -2/5. Ang negative reciprocal ng -3/4, 4/3. So, ganun lang yun. Kapag ganun yung mga value ng slope, ibig sabihin yung dalawang line na may slope, perpendicular. Pero kung equal ang mga slope, mga parallel lines yan. Okay, so let's proceed. We have now the slope-intercept form of a line. Kapag slope, ang symbol niyan, M. Ito siya, no? Yung slope natin, tandaan ninyo,
ang symbol na ginagamit sa slope is M. And then, yung intercept, dalawa yung intercept eh. We have the x-intercept and the y-intercept. Kapag x-intercept yan, A. Kapag y-intercept, B. So usually, sa slope-intercept form, we use M and B in our case, no? Kasi ito yung formula ng ating slope-intercept form. So let me introduce to you the formula of slope-intercept form. So kailangan mga anak, kabisado ninyo yung mga formula na yan. If this is our straight line, this is our slope M. And then, ito yung ating value of B na tinatawag nating y-intercept. Okay, line with the slope M and y-intercept B. So the formula that we have is actually y is equals to mx plus b. The slope-intercept form, otherwise known as the gradient y-intercept form, ang slope kasi yan din ang gradient of a line is given by y is equals to mx plus b. So wag na ninyong kakalimutan ang formula na yan. So madali lang gamitin yan. Okay, wherein ang ibig sabihin ng M, slope of the line. And B, we have it as the y-intercept of the line. In yung letter B. Okay, so let's proceed. Tandaan ninyo, ang formula ng slope-intercept, y is equals to mx plus b. Now, I have prepared a sample problem to determine the slope and y-intercept of the line, y is equals to 2x plus 4. Okay. Pinapahanap ang slope, pinapahanap ang y-intercept. Ibig sabihin, pinapahanap ang M, pinapahanap ang B. Correct? Napakadali lang yan, no? Okay. Alam naman ninyo ang formula ng slope-intercept. Y is equals to mx plus b. Maniwala kayo, lumilitaw yan sa word. Minsan, ganyan lang kasimple ang tanong. Alam mo yung equation ng slope-intercept form ng line. Y is equals to mx plus b. Yan yung given natin. Y is equal to 2x plus 4. So, napakadali. So, anong gagawin ko ngayon? Ipagkukumpara ko lang ang given equation natin sa formula. Na ang ibig sabihin, by comparison, M is equal to 2, B is equal to 4. Kinumpare lang natin, may sagot na tayo. Ang value ng M is 2. Ang value naman ng B is equal to 4. So, ganyan lang siya kadali. So, nasolve na natin ang pinapahanap sa isang question kunwari sa board exam. Ang value ng slope, 2, at ang value ng y-intercept is equal to 4. B kasi yan ang y-intercept. Now, let me show you the clear solution. Okay, so ito yung solution natin. Una, iginuhit ko muna yung ating given. Okay, no? Iginuhit ko muna. So, ito yung plot ng ating given drawing. Yan. Hindi ba ang slope is 2? Okay? Slope natin is equal to 2. Paliwanag ko, no? M is equal to 2. Okay, to that, no? Bakit naging 2? Dahil 2 yan, ang ibig sabihin yan, 2/1 dati yan. Okay? Ito yung y value. Ito naman yung x sa baba. Y/x yan. Okay? Since nag-drawing ako ng straight line, para mas maliwanag, ano? Kapag nag-drawing ka ng straight line, paano mo malalaman na yung slope is positive? At paano mo malalaman na tama yung graph mo? Tingnan niyo, no? 2/1. Yung 2, okay, is y, and then yung 1 is x. Actually, yung 2, ito rin yung, okay natin, no? Ito yung 2/1 natin na may quotient na 2. So, pinag-divide ko lang kaya nakakuha tayo ng 2 na slope. Okay, tingnan nyo mga anak, no? 2/1.
Tingnan ninyo yung line, dumaan yung line sa point along the y-axis. Ito yung y-axis natin. So, ito yung y-axis. Ito. Ito yung line na yan. Yan ang y-axis natin. Ito yung guhit na yan. Tumama yung line, dumaan siya sa y-axis at ito yung point. Okay? Ito yung point. Positive 1 and positive 2. Positive 1 ito. Magbibilang ako ng isa. 1. Ayan o, 1. 1 ito, no? And then 2. Guguhit ako ng dalawa. Aakbang ako ng dalawa. 1, 2. Kaya doon. So, ito yung 2/1. Ganyan na sketch yung graph ng straight line. Kahit dito lang, makakapag-sketch ka na ng graph. Okay? And then, paano naman yung 4? Sigurado dito magmi-meet. 1, 2, 3, 4. Ayun yung line sa 4 na B is equal to 4. Dito ako magpo-point. So, dito ako magbibilang ng 1, 1, 2. Ganyan ko siyang nalika yung graph. No? Okay? So, let me repeat the graph. Para klaro, no? Kunwari lang. O, to. Guhit ko siya, no? I-detail ko siya sa inyo. So, 2/1 yan. 2/1 ang slope natin. So, una, drawing ako ng line. Yan. Magbibilang ako ng 4. 1, 2, 3, 4. O sigurado, dadaan dito yung line. 1. Eh di nandun na yan, no? Nandito na. Then, 1, 2. So, dito yan. So, i-connect ko ngayon yung dalawang yan. So, yun na yung graph natin. Nakuha ba ninyo? Yes. Nagas ba Yes. kung paano? Kung na-drawing yung graph, gamit lang ang equation na to? Did you get it? Yes po. Yes po. Very good. Hindi kasi pwedeng hindi nyo alam i-sketch ang graph ng given equation. Dapat alam natin lahat yan. Ulitin ko, no? Una, magbibilang ka ng 4 dahil ang y-intercept natin is 4. And take note of the sign. Positive 4 yan. Kaya from here, magbibilang ako ng 0, 1, 2, 3, 4. Yung point na yan, sigurado dadaanan ng line yan. So, tingnan ko ngayon yung slope. Kaya naging 2 yan kasi dati is 2/1 yan. Assume that it is 2/1 because 2/1 is still 2. Yung 1, yun yung x. Tingnan ninyo, positive siya, di ba? X is equal to 1. And then tingnan ninyo, yung slope natin is a positive slope. So, upward to the right yan. So, dahil positive yung 1, magbibilang ako to the right ng 1. Kaya 1. And then magbibilang ako ng 2 pataas. So 2/1 is 2. So i-connect ko ngayon dito yung point natin eh. Una dito, no? O doon sa nag-stop. Sigurado dadaanan pareho ng line yung dalawang point na yan. Ganyan na drawing yung ating sketch of the graph. Now, kaya lang, ipinakita lang natin yung drawing. Ang pinopoint lang naman dito is para ma-solve yung slope at saka yung y-intercept. Sa eskwelahan, kapag nire-required kayo na ipakita ng guro yan, ipakita ninyo. Pero sa licensure examination, ang advice ko sa inyo, kung ito ang itinatanong, yung slope lang at yung B, huwag na kayong mag-drawing, sayang yung oras. Hindi naman kailangan magpakitang gilas sa licensure examination. Ang kailangan nyo lang isulat doon ay yung tamang sagot at i-shade yung letra ng tamang sagot. Okay, so kung sasolve yan, by comparison, y is equals to mx plus b, kukompare ko lamang yung given natin. Eh, para sila ng format. Di ba? Pero kung hindi sila parehas ng format, ipo-format yung equation similarly sa formula natin na y is equals to mx plus b. But in this case, para sila ng format. So, madali lang pagkumparain yung dalawa. At kitang-kita na ang ka-align ng m is 2, ang ka-alignment ng b is 4. Therefore, slope m is equal to 2 and y-intercept b is equals to 4. Tapos yung problem. Na-solve na natin lahat ng mga unknowns sa problem. Malinaw ba ang problem number 1? Malinaw ba? Yes po. Okay, so yan ang ating problem number 1.
Now, we also have another formula at ito naman yung tinatawag nating point slope form. Given ang isang point ng line and given naman ang slope ng value ng line. So kapag point slope form, ang formula is this one. Try ko siyang isulat, no, para kayo matutunan nyo rin kabisaduhin. So yan yung formula. Y minus y sub 1 sa left and then m times x minus x sub 1. Given ang isang point at ang slope. Okay? So yan ang formula natin. Anyway, nakasulat naman yan. Okay, so paano ba ang paggamit niyan? Later on, I'll be giving you a sample problem. Yan ang formula natin ng point slope form. So dalawa na, no? Kanina, y is equals to mx plus b kapag slope intercept. Kapag naman point slope form, y minus y sub 1 equals m times x minus x sub 1. Kung saan, yan ang kanyang sketch. Given ng point, isa sa point ng line. And then, yung slope, iguguhit din natin yan. So, para hindi kayo mahirapan, katulad ng ginawa natin kanina, i-plot yung muna yung isang point. Okay? And then, pagka-plot mo ng isang point, in connection to that point, kailangan may sagawa mo na may guguhit mong line, ang slope niya is m or y over x siya. And later on, maintindihan ninyo kung paano ba ang pagguhit ng mabilis ng slope at saka ng equation of the line sa isang graph. So, ang ibig sabihin ng mga yan, okay, balikan ko lang, no? Ang m is the slope. And then, yung point natin is x sub 1, y sub 1, yung mga coordinates ng ating p sub 1. Yung may x sub 1 dito, ito yung ating p sub 1. So, meron siyang coordinate na x sub 1 na binubuo ng absisang x sub 1 at saka ordinate na y sub 1. So, ang tawag sa x sub 1 is absisa, ang y sub 1 naman is ordinate. So, tandaan nyo palagi yung dalawang yan, no? Ang x sub 1, absisa. Ang y sub 1, ordinate. Ang x sub 1 and y sub 1 ay tanging mga point lamang ng p sub 1 or point sub 1. May subscript siyang letter number 1. Yan. P sub 1. Okay, ito yung P sub 1 natin na point. So, tandaan niyo ngayon ang formula ng point slope form of a straight line. Now, paano gamitin yan? Now, look at this. I have prepared a problem. To tell you honestly, kahit hindi mo i-drawing ang straight line dyan. Kasi nga, hindi naman ipinapaskets. Kapag nasa licensure ka, pwede mo lang i-direct na i-compute ang equation ng line. Yun nga lang, tingnan nyo muna yung mga pinagpipilian kung anong format ba ng mga equation sa pinagpipilian. Minsan kasi gusto lang nagbibigay ng exam, nasa general form ang equation ng line. So, kailangan marunong kayong mag-convert from one form to another form of equation of the line. In this case, yan yung mga given natin. Given yung P sub 1, ito yung ating point. Sa makatuwid, ito ang x sub 1, ito ang y sub 1. And then, given ang slope na negative 3. Ito daw ang value ng ating slope. Alam naman ninyo ang formula. Diba? Ito yung formula. Yan yung graph, no? But do not be bothered muna sa mga graphs na yan. Madali lang yung mga yan. Mag-concentrate kayo sa mga formulas natin. So, given ang P sub 1, negative 2 and 1, natural ang x sub 1 natin is negative 2, ang y sub 1 natin is positive 1, at ang value ng m is negative 3. Meron tayong formula na tinatandaan ninyo. Okay, using the formula. Di ba yan ang formula natin? Ang ibig sabihin yan, ang y sub 1, papalitan lamang natin ng 1. Ito yung value niya. So ito, papalitan lang ng 1 yan. Positive 1. Ang m, papalitan lang natin ng
negative 3. So we'll do it by substitution. And then ang x of 1, papalitan lang natin ng negative 2. Okay, look at this, no? Di ba negative 2 ang x of 1? Dito nagkakamali yung karamihan eh. Ang x of 1, negative 2. Take note, iba yung negative symbol na minus sign na ginagamit natin sa pagka-negative ng value ng x of 1. So kapag nag-substitute tayo at nag-solve tayo, negative times negative is positive. Ito ngayon is magiging x plus 2. Tandaan nyo, iba yung negative ng operation, yung minus na operation sa negative ng number. Okay? So by substitution, we need to substitute now the values of m, x sub 1, and y sub 1. At yan ngayon ang arrival ng ating solusyon. Di ba yung y sub 1, pinalitan ko ng 1? Yung m, pinalitan ko ng negative 3. Ito bakit nag-positive 2? Because negative times negative 2 is positive 2. Gets nyo ba? Gets nyo ba yung flow ng calculation natin? Yes po. And then, what will be the next step? We simplify. Let me distribute negative 3 to x. Multiply natin. And at the same time, ang negative 3 sa positive 2. So, ang arrival ng computation, y minus y sub 1 is equal to negative 3x minus 6. Negative 3 times x is negative 3x. Negative 3 times positive 2 is negative 6. And then, simplify natin. Y is equals to negative 3 minus 6 plus 1. Ang ginawa ko, yung negative 1, nilipat ko sa right side. Ito. Na-transpose ako ng negative 1 sa right, magpapalit ako ng sign. Dating negative, magiging positive. And then, as we can see, negative 6 and positive 1, pwede na silang isimplify. Negative 6 plus 1 is negative 5. That's why, ang ating sagot sa equation of the line, y is equals to negative 3x minus 5. Malinaw ba? Malinaw? Y is equals to negative 3x minus 5 ang ating final answer. Pero, kung yan ang sagot mo, isa no, parang ito yung sagot mo. Pero pwede nating isulat sa ibang paraan yan. Anong gagawin ko? Lahat ng mga yan, transpose ko sa left. So magpapalit ng sign. Ang negative 3x magiging positive 3x. Ayusin ko lang, no? So ang negative 3x is magiging positive 3x. Ako, paano ba? Ba't ganyan? Yan. So ito magiging 3x. Yan. And then dati namang positive ang y eh. Hindi naman natin nilipat. So plus y. And then yung negative 5, lilipat ko magiging positive 5. And then may iwan sa right, puro. Ang may iwan sa right, 0 na lang. So this is also an answer. Nakasulat yung line natin in its general form. At ito naman talaga ang general form ng straight line. Ng lahat ng mga terms, naka-equate sa 0. Okay? Madali lang naman malaman na straight line ang given eh. Kapag ang exponent ng x and y parehong 1. Straight line yan. Ang exponent ni x, ang exponent ni y, parehong 1. So straight line yan. So yan ang ating problem number 2. Dalawang sagot ang aking ipinakita. Yung isa, nasa general form. General form yan. Ito, nasa slope-intercept form. Bakit? Slope-intercept form siya. Tignan niyo, no? Y is equal to negative 3x minus 5. Slope-intercept kasi ka-format siya ng y is equal to mx plus b. So kung naghahanap ka ng y-intercept, madali na lang. Ang ating y-intercept, ayun siya. Okay? Ang value ng ating y-intercept, negative 5. Ito. Okay? Ito siya, negative 5. Ang value ng ating slope, negative 3.
So, ganyan lang kadali yung ating problem number 2. So, tandaan nyo ha, nakadalawang formula na tayo, slope-intercept at saka point-slope form. Ang slope-intercept is y is equals to mx plus b. Ang point-slope form, y minus y sub 1 times x, y minus y sub 1 is equals to m times x minus x sub 1. So, dalawang formula na. Now, ito naman yung tinatawag nating general form of a line. Sa general form of a line, ax plus by plus c is equal to 0. Yan ang formula natin. And that's it. Ax plus by plus c is equal to 0. Tandaan nyo lagi yan. Kung balikan ko yung sagot natin kanina, ito, kung babalikan ko yung kanina, ito nakasulat sa general form na ax plus by plus c. Yung 3x plus y plus 5, nasa general form yan. And usually, yan ang inaanap na sagot sa mga exams, sa licensure. Depende naman kasi yan sa tanong eh. So, etong ngayon ang ating general form, ax plus by plus c. Okay? Kapag ganyan yung format, sigurado straight line yan. It can be useful for drawing lines by finding the y-intercept. Ito yung diskarte, no? Put x is equal to 0 and the x-intercept, put y is equal to 0. So, puro mga put x to 0 and y is equal to 0. And I will tell you how, kung paano, no? Kung paano ba ang gamit niya sa pagguhit. General form is used when finding perpendicular distance from point to a line. Sample, we need to draw this line. Okay, tingnan nyo ha. Do-drawing natin ang 2x plus 3y plus 12. So, anong gagawin ko? Yan ang solusyon. Diba sabi, put 0. So, if x is 0, kung ang x mo is 0, pabayaan mo si x. Ito na, pakita ko. Pabayaan mo muna yon. And then, copyin mo lang 3y plus 12. Kung x, no? 3y plus 12. And then, you equate 3y plus 12 to 0. Yan, ayan mo muna yon. Kapag x, alisin mo si x. Kasi x equals to 0, 3y is equals to 12, then equate it to 0, and you will have y is equals to negative 4. Kaya naman, madako tayo sa y. Kapag y naman, mga diskarte yan, ano? Exclude mo yung may y. Anong kokopyahin ko? 2x plus 12. Ito siya. Saka ko lang equate ng 0. And then I will have the value for x, which is negative 6. So, paano nangyaring negative 4? Dito, no? 3y is equal to 12. 3y plus 12 is equal to 0. So, anong ginawa ko dito? Yung 12, nag-transpose ako sa right. So, naging 3y equals negative 12. Okay? And then, I'm going to divide the entire equation by 3. That's why y is equal to negative 4. Guess ba ninyo? Ulitin ko, no? Para mas klaro.